Let's make werik-werik, Ilocano dish. At ito ang ating mga kakailanganin. Okay guys, magandang umaga o tanghali, magandang araw sa inyong lahat ulit. Ngayon araw na ito is gagawa tayo ng warik-warik o dinakdakan. Ang tawag kasi sa amin sa Ilocos, warik-warik. Gagawin natin muna yung isasahog natin sa warik-warik o dinakdakan. Magkano lang tayo? Magpipisa lang tayo ng bawang. Dinamihan ko yung bawang para masarap yung lasa. Ngayon guys, lalagyan natin siya ng sukang Iloco. Ayan. Yung tama lang. Tapos, lalagyan natin ng pamintang crack. Ayan. Tapos guys, lalagyan natin ng asin. From Ilocos. Maganda yung asin sa Ilocos kasi yung yung ginagawa nilang asin is yung tubig na galing sa dagat. Niluluto nila, hindi katulad ng iba na binibilad lang. Tapos guys, ito yung maglalagay tayo ng utak ng baboy. Ito ay sinama ko na doon sa pinakuluan kong laman ng baboy na gagawin kong dinakdakan o warik-warik. Ayan guys, lutong-luto na siya. Ayan. Pero lilinisin din natin. Mainit pa. Tanggalin natin yung mga kula-kulapot. Yun yung mga maiitim. Yan. Ilagay lang natin yung mga puti. Yan yung puti. Mainit. Gamit tayo ng kutsara. Mainit, bagong hango. Ayan guys, tingnan mo, yan, Kasi may siya, yung mga parang kula-kulapot, yan. Ang kukunin lang natin yung puti. Kasi sa ibabaw yan, nakabalot siya sa parang parang kulapot. Banta. Kulapot kasi ang tawag sa amin yun, Mga ganyan, Tapos kukunin natin to. Ito. Yan. Luto na to guys. Ayan, Ayan, natatanggal siya, Hilain lang. Silalagay natin doon. Para nakabalot kasi ito sa Ayan. Ayan. Hindi ko lang alam sa Tagalog yung kulapot kasi yung nakabalot siya. Lalagay na natin dito. Ayan. Kasi bababad natin siya sa suka. Yan, Yan. Tapos guys, pala, dapat bago natin nilagay yung muna natin, lamasin natin yung bawang para lumasa kasi yun yung magpapalasa doon sa baboy, magpapabango. Ayan. Ayan Tapos yan babad lang natin siya
Tapos guys, gagawa din tayo ng sibuyas. Pero ito, kahit hindi na ibabad, pag naluto na yung karne, pag naihaw na, ipapaibabaw to sa natin, saka natin ihahalo. Manipis lang ang hilwa. Kailangan manipis, oh. Pula yung ginamit ko para mas ang sa akin kasi parang mas malasa yung pula pag sa dinakdakan nilagay. Guys, ito na yung baboy na pinakuluan ko. Ano to, tinipdahan ko na rin siya ng ng toyo at saka paminta para malasa na siya. Tapos guys, ito pwede na kasi medyo na siya. Malambot na yung pinakabalat niya. Ibig sabihin luto na yung baboy. Ayan Ngayon guys, hahanguin na natin. Iihaw natin ulit ito. Ganyan. Katapos ilaga, ihaw natin. Para yung mabango kasi pag inihaw siya. Ayan. Yan guys, siya guys, kasi ngayon, linggo, family day. Kaya magluluto tayo ng simpleng lutong ulam. Yan. Pag linggo kasi, parang family day, medyo masarap lang konti ang ulam. Okay guys, ihaw ko muna ito. Papakita ko ulit mamaya sa inyo. Ito na guys yung nilaga kong baboy. Nagagawin natin na warik-warik o dinakdakan. Ihaw lang natin yan. Tapos, may kasama din na atay. Kahit hindi na siya ilaga. Kasi ito, hindi naman pwede yung sobrang lutong-luto. Pag lutong-luto kasi matigas ang atay. Ayan na guys, ihaw ko lang ulit lahat. Huwag yung sobrang sunog. Basta yung tama lang yung pagkakaihaw. Substitute muna tayo kay Monoy Rita. Ito luto na yung inihaw ni mama na baboy at atay. Tapos nagdagdag siya ng talong pang side dish daw mamaya. So, mamaya na lang ulit. Okay guys, start na tayong mag-slice ng aking gagawin na dinakdakan o warik-warik sa Ilocano. Ito yung nilaga ko kanina, diba? Tapos inihaw ko na, tapos ko na naihaw. Ngayon, slice na natin. Guys, huwag makapal yung hilwa. Manipis lang. Yan, para yung mga sahog lumasa doon sa baboy.
Okay guys, patapos na. Oras na yung atay na hinihiwa ko. Ayan o. Tignan nyo yung atay hindi sobrang luto. Kasi masarap pag yung ano talaga. Yung juicy siya. Ayan o. Saka sariwa naman yung atay. Ayan, pwede yan o. Ayan guys. Ito na. Tapos, Yan. Tapos, dapat yung palitan niya. Suka na lang. Tapos, dagdagan pa natin ng konting suka kasi kulang pa. Ito yung suka din ko. Masarap to guys sa mga sisig, yan. Mga kinuwin. Kasi maganda yan. Sa, natural siya. Kamay na ang ginamit para yung utak mahalo mabuti. Tapos guys, habang hinahalo nung anak ko yung yung gunting. Ano nga ba? Ano ba? Yung gunting, yung sili mo nga. Sili ba? Lupitin mo. Tama na rin lang. Tapos guys, ito na. I-mix na natin yung sibuyas yan. Kunti lang para hindi siya masyadong pag may matira hindi madaling mapanis. Tapos Ayan, ang sarap yan. Tapos guys, lagyan na natin ng siling na buyo. Yan. Lang, siguro mga 3-4 para hindi siya masyadong manghang. Kaya kung may mga anak kayong magtabi na kayo ng hindi nalagyan ng sili para hindi sila maanghangan. Kasi dito sa bahay, lahat mahilig sa sili. Ako lang siguro. Ayan guys. Tapos i-mix lang guys yan Ano naman yung asin? Kunti pa, suka. Pero yung alat okay. Ano si BJ? Tangit, tara! May timba dito. Ito na guys, yung aming tagatikim. Hindi pwedeng hindi yan titikim. Ayan Okay, masarap na. Okay? Okay, ang ganda. Yan ang warik-warik o tinakdagan niya na pagdono namin sa Ilocos. Nagalit pa. Nagagalit pa, mayroon pa pangalawang tikim daw. Okay? Sarap? Okay. Sige na. Okay na, mamaya na, hindi ka na magkakakain sa ganun. Next batch. Tapos guys, ito, meron pa akong pinaka-side dish ng baboy kasi may baboy tayo ngayon. Gagawa naman tayo ng, lagyan mo nga ng konti. Na? Kailangan mo dito na. Okay, di mo lang. Gagawa naman tayo ng salad ulit na salad na talong. Ito guys, inihaw ko. Nag-ihaw na rin lang ako ng baboy, kaya nag-ihaw na rin ako ng talong. Pinaka-side dish. Yan. Ang sahog naman nito guys, puting sibuyas, suka, tapos lalagyan natin siya ng asin. Tapos asukal. Para hindi siya maasin masyado. Kailangan guys yung nag-aagaw ng tamis at asin. Yan. Kasi sa amin, yung ganyan na inihaw, ang nilalagay is yung bagoong, kamatis. Pero ako iba. Kasi hindi ako masyado sa mga bagoong dahil may allergy ako sa malansa. Kaya ang ginagawa ko guys, minsan, na lang, asin. Eto. Pero masarap sana kung pwede namang guys yung kamatis, tapos may bagong at saka, sibuyas, sausawan ng talong na inihaw. Pero ako, ibang naman to, ibang version ko. Ito guys.
Ayan guys. Tapos i-mix na natin yung sibuyas na puti dito sa ginawa natin na suka. Yan. Para lumasa yung sibuyas. Yan, mababag siya. Yan guys. Tabi natin. Tapos may tip ako sa mga sa talong. Kasi minsan akala mo walang nakatago sa loob. Pero meron pala. Kaya gagawin natin guys. Tuwain muna natin dito sa gitna. Yan. Kasi mahirap minsan may nagtatago. O yan. Ayan. Wala naman siya. Pero kung meron guys, pwede naman natin tanggalin lang siya ganyan. Wala naman ito parang matigas lang. Meron siya. Pero hindi siya pwede natin siyang tanggalin o kaya slice. Yan. Kasi minsan ang talong kala mo walang nakatago pero meron pala. Tapos slice natin siya. Yan. Masarap to guys kasi inihaw, walang wala siyang mantika. Yan. Ulit-ulitin lang natin na gagawin yan. Ayan guys, yan. Tignan na natin yung mga ginamit. Tapos guys, ilalagay na natin yung tinimpla natin na sibuyas, suka, asukal, at saka asin. Yan. Kasi guys, kung may allergy kayo, bawal kayo sa mga patis, kaya bagoong. Sarap sana to sa bagoong. So, subukan nyo yung ganito guys, sabi guys, masarap siya. Ayan na guys, yung aming mamaya pang side dish doon sa ginawa namin na dinakdakan. Medyo lang, konti lang yung talong. Pero okay na siya, basta meron. Ayan na guys, yung aking simpleng lutong ulam. Yan. Dinakdakan with inihaw na talong na salad. Yan guys. Pag nagustuhan nyo guys yung aking luto ngayon, paki-like and follow lang po. At para yung aking gagawin na mga luto ay lagi nang masukay-bayan. Maraming salamat sa panunood at sana lagi kayo manood sa aking pagluluto. Hindi lang sa pagluluto guys, ang aking gagawin, may isisingit-singit ako pag may lakad ganyan. Maraming salamat guys sa panunood.